She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see. Hey guys! Welcome back to my channel. And it's me again, Dan. And for today's video, we will clean my room and then after, mag-room tour tayo. So, ayun. Kasi may nag-suggest. And of course, I always listen to my supporters. Or basta, yung mga nagko-comment, kina-consider ko yung mga ideas. So, ayun. Today is gagawa tayo ng room tour. Pero, aayusin ko muna siya. Kasi medyo magulo. Tapos, kasi guys, hindi muna ako dito natutulog. Sa baba kami natutulog sa isang kwarto doon. Kasi, inaalagaan namin yung tita namin. So, ayun. Kaya yung mga unan ko is nasa baba. Pero, ano ko dito mamaya. Lalagay ko sa bed para mas magandang tignan. And, itong room ko kasi guys is, hindi to yung talagang room ko. Nagkapalit-palit kami ng ate ko. Ito dapat yung room niya. Tapos, ayun. Basta, i-explain ko na lang mamaya. So, ayun. Ayun. So, ayan. Uunahin ko dito sa part na to. Kung saan ako nag-video. Ayan siya. Ang gulo. Patapos na and I look so, dirty kasi, ayun. Nagpatulong ako sa ate ko kasi di ko kayang, buhatin yung mga, na mag-isa. Kasi linipat ko siya sa mga iba-ibang place. Pero medyo magulo pa din kasi wala akong enough na, pang decorations or, sa ayun. Hey guys, I'm back again with a fresh look. And today is I will do a room tour na kasi tapos na tayo sa pag-ayos. And now, let's start! Study table. Pero hindi ko alam kung study pa ba kasi wala naman ng klase. And dito is meron akong grid curvature dito. Tapos yung pictures nung prom 2019. And then, ayun. Dito tayo and I have my laptop na parang gi-give up na. And then I also have this canvas ng mga paintings na ginagawa ko. And I have this flamingo na neon lights. And yeah, some stuff. And I also have this. Yan. And books. Yung Next is dito sa aking grid na naman. Ito dati yung background ko. Every time na may sit down, video ako or makeup tutorial. Pero ngayon, hindi ko na alam kung ano gagawin kong background. Pero andito siya, linipat ko lang and same pa din yung lagay. Ay, yung mga naka-ipit dyan. Tapos, and then, dito tayo sa aking bed. Katre, Inilocano. And dito ako natutulog, obviously. Noon, pero ngayon, hindi pa kasi ayun. And nilagay ko lang yung mga unan dyan para mas magandang tignan, mas maayos. And I also have this.
ukulele. Pero hindi ko alam kung paano siya i-ano. Hindi ko alam. Pero ayan, nilagay ko lang dyan as a design. And ito is parang ano lang yun. Mag-init. So, ito is ano siya. Door papuntang terrace. Though meron pa isang ano doon. Door para. Pero ayan, lalabas na tayo kaso mainit. And ayun, maganda natin siya. I-close na lang natin siya. Ayun. So, dito na tayo. Table. Side table. Na ano lang siya, maliit. And eto dati, dito na siya noon. Pero dati kasi katabi niya yung aking bed. Pero ngayon dito na lang. And ayan, meron akong ano dyan, yung si Jean. And I also have my poetry notebook. And dito meron ako yung showing na machine dyan, yung maliit lang. And then dito is wala yun. And dito ako, parang madalas dito ako. And then ayun, ito yung vanity ko. And guys, gawa to ng aking father together with his friend. And ayun, kasi noon gusto kong magkaroon ng vanity kaso mahal. Mahal pag siya bibilhin. So, since naman siya, may parang arty. Parang hindi siya nakagraduate. Pero ayun, magaling pa din naman siya. And ayan, siya na yung gumawa nito, nag-build, binili niya. Pero sabi niya noon, ayaw niya na gumawa. Pero ayan, surprise! Next is dito, mga perfumes, ganyan, may alcohol din ako. And yeah, may lotion. And then dito is yung mga lipsticks. Yeah, huwag na natin kasi hindi naman tuwas in my vanity. And ayan, hi mother! Ma! Hi! Ayan, so meron, ay welcome! Alala? Ni Papa. My bonsai. And my kingdom plan. Kingdom plan. Yeah, kingdom plan. And my So yan guys, sasabihin ko lang pala, para naman almost 90% of my room is lininis at inayos ng ate ko. Kasi so dito sa vanity siya din yung nag-ayos. Yeah, and thanks to her. Kasi ang gandang tignan nito. Like, oh my god, ang cute. So yan na nga, yan lang yung vanity ko. Mga makeups, ganyan. And doon lang naman ng iba. Nakikita nyo naman to tuwing nagbe-video ako ng makeup tutorial, ganyan. And yun nga lang, ngayon is hindi na ako gumagamit itong vanity. Yung ring light yung ginagamit ko. So, ayun. Let's move on to the next spot. So, ayun guys, I have this huge closet na hindi ko alam kung ba't ang laki. Tapos, ayun. Hindi ko na siya i-open kasi magulo. So, ayun, ito naman is, I have this, ito yung shelf, yung mga BTS ko. Pero ngayon is, inayos ko na siya. Ay, hindi na, inayos. Ang gulo pa din naman. May mga books lang ako dito. Tapos, ito naman is, ayun. At yung mga casings ko, ganyan. Yung iba is regalo tulad nito. Ito. And, ayun, I have, ito, yung And then, dito is yung mirror ko na maliit lang. And yeah, mga accessories or hair accessories, hairstyles, hair dress. Ayan, and dito, charan! Sa ating mga books ko, na Wattpad books, ganyan. Tapos, ito yung magazine ng BTS. Tapos, yung photo cards andun sa likod. And I also have this Michael Kors na, ano tawag dito? Bag na maliit. Shoulder, handbag, ayan. And bilhin ng mama namin. So, eto dito naman tayo. Alam niyo na ito yung mga BTS na, BT21, ganyan. Tapos, Tapos dito sa baba yung mga posters, linagay ko na sa iisang parang row. Row ba tawag dito? Hindi ko alam. So, ayan, nandito siya. And yung unicorn ko, kaso di na siya gumagana kasi nahulog ko. And then, ayun, boom. Tapos, eto, I also have this one. Tapos, andun lang yung banner.
to the next door. Ito, kasi dalawa yung door dito sa aking kwarto, which is ito. Magkatabi sila. And ito kasi is connected siya sa other na kwarto. Pag inopen mo to, CR na dapat to, pero hindi pa siya tapos. Tapos sa next naman is yung kwarto ko dapat. Actually, 3 yung kwarto dito sa taas. And nagkapalit-palit kami nung Tapos ito dapat yung room ng ate ko. And doon ako sa kabila. Para isang CR kami. Kaso, ayun. Nagpalit-palit kami. And then, so ayun, dito na ako. Ito yung bagsak ko. And nga pala guys, I also have windows. Baka hindi nyo kasi napansin. Andun siya sa likod ng aking vanity. Ayan. Yan yung window ko. Pero maliit lang siya. Kasi meron naman na tong sa terrace na parang source of air, fresh air, kung anong tawag nyo doon. So, ayun na nga. So, ayun na guys, yun na yung aking room or yung room tour. Ito siya. And hindi siya yung talagang spacious. Pero ayun, okay. Sapat naman na siya para sa mga gamit ko na mga kaik-ikan. And yeah, sana nagustuhan nyo yung aking room or itong video na to. And give this video a thumbs up and comment down below mga suggestions pa kayo. So, ayun. Ayun guys, and see you sa next video. Bye-bye! Ayan. Malasin. Ay, Jay. Bye-bye! Charon! Ang may malasin. She's a Mona Lisa.